Vaccine card po. Vaccine card. Ikea Philippines. Serving line priority. Hot and drinks refillable. Oh, di ba? May cup at kaping. Hot water large. Pindot. Sugar, creamer. Tapos may bitchin, asin. Tapos ketchup. Alright, nasa pila na kami pagkuha ng rasyon. Ang daming rasyon ng pagkain. Para makakapipin tayo. Pigsara yun na. Ikaw, dalawang sino may kisip ng karo? Ako. Tatlohin mo yun. Tip. Green salad. 55. Gusto ko ng green salad. Kuha ka lang. Parang 55 pesos. Tapos, ano to? Green salad. Ay! Ay, Salmon. green salad ba nakabutang? Ha? Green salad. Bakal tubig. Kanina food ka na doon nga. Ito manig. Yan, water yan. Water yan sila lahat. Unbaked salad. Pag order dito, para kang nag-grocery, kuha ka lang ng kuha, tapos lagay sa cart, tapos gulat ka na lang sa babayaran doon. Alright. Yun na. Pwede ko na lang. Lagay ko na. Kunin mo yung dalawang baso na. Yun o, yung sa tray para. Dad, ketchup. Punta tayo. Para tubig. Kaya mo dyan. Pindot ka. Dito. Ito, yan. Ma'am, ilagay mo lang dito sa baba. Ano pala yun? Hop. Tapos, yung isa naman dito para iba. Cheers. Alright. Let's go. Cheers. Sarap. Fresh salmon. Lemon. Hindi kasama si Bibi sa picture. Ano? Ano ba si Bibi? Fresh salmon. Salmon ba ini? Wala amoy. Saw-saw. Tapos
pala ito. Goods. Ano ito? Potato? Potato? Ano? Mashed potato ito. Pinambis siya. Ito daw, alternative rice, tapos may rice. Alright, wala siya rice. The best. Diba? Oh, ha? Hmm? 90 for this bottle. Nagayan dito, yan. Meron ditong espresso mug. Oh, ha? Oh, 450. Ito. Active French. Fresh. 450. Alright. Galvanized pot. Tapos meron ditong mga live plant. Oh, live plant. Live. Duda ako sa live plant. Ba yan? Picture. Oh, diba? Yeah. Parang yung daan dito may ano, pag ganon, tapos ganon ulit, tapos ganon. Wow. Shoutout sa asawa ko. 1,990 rag. Circular shop, the second life of our furniture. Why second life? Bakit tinawag ko na second life? Ang sira. Mga damage. Yung parang ano na mga slightly damaged na. Pero yung mga wala ng mga partner, damage, gano'n, no? Tapos may discount na. Siya. Okay. Yung mga loose, loose end. Wala makita mo. Ano to?